Hello guys! Welcome back to my channel. This is JetDraw and today may bago akong video and isa siyang request from a viewer sa YouTube. Sabi niya, gumawa ako ng sketchbook tour. And ito na nga po yun. So today I'm going to... If you're interested in this video, then keep on watching. Okay, so ito na nga ang first sketchbook ko. Nung tumigil ako sa pagdodrawing, tumigil kasi ako nung 2016 ata o 2015. Basta 1 year akong tumigil ng drawing. After nun, magto 2017 ata nun, bumila ako ng bagong sketchbook and ito na yan. Check natin yung first page. Ito yun. Ito yung una kong drawing nun. So ito, mga mata lang naman siya. And ilong. And then, second is, ito na nga yung Welcome 2017. So, mga 2016 ko pala to binili. Bago, or, hindi ako sure. Baka 2017 na nga. Ito yan. So, yan, mga swatches lang. May binila kasi akong, ano to? Alcohol markers nung time na yan. So, nag-swatch lang ako. Oh my God, ano to? What the hell? So, nagtitry-try lang ako. Masyadong matingkad yung kulay nila. First time kong gumamit ng marker nun, so don't judge me challenge. Charaught. So, yan, mga thumbnail sketches. Dapat gagawin ko, pero hindi na nagawa. Ito, ano to? Isa tong sketch sa isang nude sketch siya sa Makati, sa Maru ba yun? Basta ito yun. Yan. Yan yung event na pinuntahan ko. So, nude sketch siya. May fee yun, pero sobrang sulit naman kasi makakapag-practice ka na anatomy ng tao. Both female and male yung pupunta doon. So, pwede nyo i-check yung page nila. So, ballpen yung una kong ginamit. And then, after that, gumamit ako ng colored pencils. Yes. And ito yung female. Wala masyadong detail sa female. Dahil naman na, ayoko masyado ng babae. Charaught. Meron naman. Ayan, mga female. And another mga sketches lang. Ang random ko lang mag-drawing minsan. Pero may naligaw na mata. Oh my God. Ito, mga ibon. Ano yan? Minsan ang random ko talaga mag-sketch. Ganun ako eh. Ito, si Ruth Jimenez. Sa We Do It. Drawing ko siya kasi sobrang cute niya. So, binigay ko to as birthday gift sa kanya. Pwede nyo i-check to sa IG ko. Nasa IG naman lahat ng mga artwork ko. So, check nyo na lang. Ito yung 15-minute sketch ko. So, meron akong video nito. Tapos, nabasa siya. Sayang. Pero, nabidyohan ko to. So, pwede nyo siya i-check sa mga videos ko sa YouTube. Yes. And, ayun lang. For this notebook. Okay. Next. Ito naman ay maliit na sketchbook. So, ito yung pinaka-travel notebook ko. Hindi ko pa siya napupuno. Pero marami-rami na rin drawing na konti dito. Kasi dito ko rin nilagay yung Inktober sketches ko. And ito ay ninakaw ko lang sa kuya ko dati. Naiwan niya kasi ito. Sabi ko, akin na lang. Hiningi ko, inarbor ko. Yes, thank you. Kasi Canson siya, tapos art book. Siyempre, hindi naman nagdo-drawing yun. So, hiningi ko na lang. So, first page. Wala agad. Okay. So, ito yung first. Bakit ganito? Minsan sobrang random ko. Gusto ko lang siguro mag-drawing talaga ng horns no time na to. So, yan. LRT. Hindi na. Tapos sino to? Si Medina. Drawing ko siya sa Miss Philippines. Watercolor. And random smoker. Maxine Medina ulit. Random. Mga random sketches. Yan. Ito, inspiration ko ay... ano ba inspiration ko dito? Ay, yung yung sa Silent Hill. Yung triangle head na may kutsilyo or may sword siya. Siya inspiration ko. Gumawa ko ng female version. Si Moana, crossover, Maui. Oh my God, ang weird. Bakit ba ganito yung tsura ni Moana? Naman ko, nilagyan ko lang siya ng tattoo sa mukha. Tapos, ang weird. Okay. Yan. Mga cutie sketches. Some sketches. Cutie, weird, cheap sketch. Drag queen sketch.
Weird sketches, random sketches, random sketches. Ang dami kong random sketch na hindi naman natatapos. Oh my God, ganun ako. Oh, ito na. Mga Inktober sketches ko, dito ko nilagay. So, meron akong nagawang 12. Ang Inktober ay isa siyang event tuwing October na ginagawa ng mga artists para gumawa ng artwork everyday using inks or pens. So, ito yung nagawa ko. 12 lang siya. So, this is the first one. And the second one. So, may mga theme tong mga to. Itong mga to, meron akong video nito sa YouTube ko. Pwede nyo i-check if gusto nyo para makita nyo yung time-lapse. So, lahat ng to, itong 12 sketches na to ay 1 hour ko lang ginawa. Parang tinimeran ko siya ng 1 hour lang. 1 hour siya. Yan. Ito rin. Sketches. Malit lang siya ko, so kayang-kaya naman ng 1 hour to. Yeah, weird. Basta may mga theme kasi to, so pwede nyo i-check na lang sa YouTube ko. And sa IG ko, nakapost lahat ng artworks ko doon. And yung pang 12. I think ito na yung last. Ay, hindi. May ginawa pa akong isa pang 13, pero hindi ko na siya pinost kasi parang hindi ako satisfied. Ito siya. Oh my God. So, yun lang. Yun lang yung for this one. For the last one, ito yung ginagamit ko na malaking Canson sketchpad kapag may kailangan akong i-drawing na idea or random lang. Okay, the first sketch ay isang pusa. What the heck? Pusa na may female body. Second, ito, mga random na mata, random na itsura ng babae. Si Abora. Kung nanonood kayo ng Dragula, drag queen siya na medyo dark. Siya, sino yan? Random. Parang ako ata yun. Yan, mga random sketches lang. Random reference. Pangit. Ang pangit ng watercolor ko dito. Shit. Dito ang pangit naman ng ano ko, colored pencil ko. Ano ba nangyayari sa akin ng time na to? This is not me. Correct. Hindi, yan. Siguro nagtatry-try lang ako. Yan, mga sketches lang na hindi tapos. Ang dami kong sketch na hindi tapos. Okay, guys. So, yeah, ito. Zavaya is a fan ako ni Zavaya noon before. If nanonood kayo noon, ako yung nag-drawing nito. It's Zavaya. So, pinost niya to sa Instagram. Sobrang saya. Kasi after niyang i-post to, medyo nag-gain ako ng konting followers. So, nadagdagan yung mga followers. Ito naman ko, medyo madami pala ng content. Hindi naman sobrang dami. Siguro mga almost magwa 1K na yung follower na nadagdag sa akin sa IG. Dahil kay Zavaya. Thank you. Oh my God. Oh my God. So, ito yan. You can check my IG para makita mo to. Kaso hindi siya nanalo, pero okay lang. Galing niya pa rin. I love it. Yeah, random sketches, random baby face sketch. Random eyes, random female bodies, random female faces, random wings. Puro random. Ang random kong tao, random. Yan. Mga hindi tapos, pang sketch ko lang talaga to. Pang practice lang ng freehand. And this one, hindi ko na natapos. Hanggang mukha na lang. And this one, target. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko sa buhay ko. But ganito yung mga dinadrawing ko. I'm still soul searching. Yes, soul searching. Mga faces na maliliit. Commission work na ginawa ko dati. Yun lang. Yun lang for the 3 sketchbook na nagawa ko. So guys, ayan. Yan pa akong thumbnail. Ayan po yun, lahat ng sketchbook. Joke lang, hindi yun yung lahat ng sketchbook ko. May konti pa ata doon. Pero yun lang yung medyo ginagamit ko. Maliliit lang yung sketchbooks ko. And minsan hindi ako sa sketchbook nag-i-sketch. Minsan sa random bond paper lang. So doon ko lang dinadrawing kapag wala nasa work ako. Kaya nito. Ay. Ayan. Yun.
Ganun ako. Hindi ako masyadong organized. Oh my God. I know. Wag niyo ako tularan. Pero ngayon binabago ko na yung sarili ko dahil meron na akong planner. Yes, 2080. New life, new me. Ito ibigay ng friend ko. Thank you, Kat. Shout out sa'yo. Tinan mo, nakaabot ka sa video ko. Salamat ka. Charaught. Pero anyway, yun lang po lahat. And I hope you guys liked it. Sa mga nag-request ng video niya to, ito na po. Thank you for requesting. Meron akong content. Yes. Mag-request pa kayo ng kung anong pwedeng video na gawin ko. And I'll try my best para gawin siya. So, thank you very much for watching. And if you're new here, please subscribe. Hit that like button if nagustuhan mo. And share it if gusto mo na i-share. Ayaw mo di. Wag. So, yun po guys. And also, hit that. Dito ba? O dito? Hit that. So hit that. So hit that. Ano ba yun? Ano ba yung hit? Ano nga yun? Nakalimutan ko. Shit. Ayan. And also hit... Oh my God. Sorry. And also hit that bell button if you want to get notified. Yun. Kuha ko din. I'll see you again on my next video. Thank you guys for watching. Bye. Paalam. Hala. Yeah.